Apa, isa pa. Subscribe to this channel. So yung mga parikoy, dito ang tayo sa Mua. Ayan o. So ayan mga pare ko, ayan. Dito na kami sa Mua. Ayan, picture eh. Sige. Okay, ready? 1, 2. Oh, isa pa. Oh. Oh. Oh, ready? 1, 2. Ayan. So, andito kami sa Mua. Taas. Nag-online siya, nag-online selling. Ayan, papasok kami dun sa loob. DJ. You can get some.
Ayan, nandito na tayo. Ayan, Moa, Manila Bay. Ayan. Kanina pa nang kukuhanan yan. Mga picture. Ayan, mga gala-gala. Ayan. Ayan mga parekoy. Ayan, ginutom yung aking mga kasama. Ayan. Kailangan natin silang pakainin para lumakas ang tuhod sa paggala. Ayan mga pare ko, magsasunset na. Ayan o. Apa cepat? Oh, sabar. Ready, 1, 2. Wala sa isip ko, naka-video pala ako eh. May.
na naman. Yummy TV! Ang pinakamasarap na yummy! Ayan mga pare ko, inabot na tayo ng hapon dito sa Manila Bay, dito sa MOA. Ayan. Malulubat na ako. Wala akong dalang power bank. Kaya gusto kong magpaalam na sa inyo. At kung kayo bago pa lang dito sa aking channel, please subscribe para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So ito po muli ang inyong pare koy, si Yamy, ang pinakamasarap na vlogger sa balat ng YouTube, Yamy TV. Bye bye!